Hello po mga mamamayan, ngayong hapon pong ito ay magluluto po ako ng apritadang manok at ito po ang mga ingredients sa aking lulutuin. Manok, bawang, siling pula at saka siling orange, tapos sibuyas, carrots, green peas, tapos hotdog, patatas, tapos ito pong tomato paste, tsaka maglalagay rin po ako ng ground black pepper at tsaka bay leaves, tsaka mantika na rin. Yan po ang ating bay leaves at ito ang ground black pepper. Umpisahan ko na po mga mamamayang pagluluto. Ayan na po mga mamamayang, papakuluan ko po muna ito at tatakpan. Ayan na po mga mamamayang ang ating manok pagkatapos ko pong mapakuluan. Pagkatapos po ay tinanggalan ko ito ng balat kasi pinupugaran po ng taba itong manok na to, kaya tinanggal ko na pati balat. Umpisahan ko na po ang pagluluto. Maglagay lang po tayo ng konting olive oil sa kawali. Tapos pahinaan ko muna ang apoy at ilagay ko ang bawang. Ilalagay pala. Pagkatapos ko ay ilagay ang tomato paste. Tapos maglalagay lang po ako ng konting tubig. Tapos po ilagay ang manok. Ayan po mga mamamayang, tatakpan po muna natin. Ayan na po mga mamamayang, pwede ko nang isunod ang patatas. Maglalagay lang po ako ng konting asin. Ayan na po mga mamamayang, dahil medyo luto na ang ating patatas, pwede ko nang isunod ang carrots. Tapos ilalagay ko na rin ang bay leaves. Isusunod ko na po ang siling pula at siling orange. Tapos po ay hahaluin natin. Tapos maglalagay lang rin ako ng konting ground black pepper. Hahaluin po. At pagkatapos po ay ilalagay ko lang itong hotdog natin. Tapos hahaluin po. Tapos po ilalagay ko na ang ating green peas. Ayan na po, luto na ang ating chicken apritada. Ayan na po mga mamamayan, luto na ang ating
chicken afritada. Sana po nakuha niyo ang ating recipe. Sana mag-subscribe kayo at mag-like. Ito po ang inyong ating mayang na nagsasabi, mabuhay.